Make a love shout out everyone, guys. Yan, ang itim ko dito. Diyos mo. Hello, GC Lucio. Mega love shout out to you, Sisi. Kamusta ka na, sis Jessie Lucio? Ayan, mega love shout out to you, Active Vlogs for support mo sa Erwan. Tamsak Dan host, tamsak Dan ate. Salamat. Mega love shout out to you, Jard Vlog. Ayan, Jard Vlog, ikaw na bahala mag-share. Salamat sa iyo, Jard Vlog. Ayan, maaga ako nag-ilis kasi mag-ilis ka mamaya. O, diba? Covered ako talaga, guys. Kamusta ka na, sis Upjoy Vlogs? Mega love shout out sa iyo, host. Mega love shout out din sa sis Upjoy Vlogs. Salamat sa iyong pa-share, ano mo, Jar. Grabe guys, ang itim ko dito. Namumula ako. Pagabi na kasi dito guys, ang pangit ng ilaw. Mega love shout out to you, Banelo Peace Ma'am. Salamat sis Banelo Peace Ma'am sa iyong pagpatamsak dyan kay host. Jack. Jack. Pero sa totoo guys, andito pa ako sa mga premiere nakasupport. Ari host, payat pero buhi pa man ko. Hahaha. Mayo pa payat sis Abjoy nagapayat ka. Ako gusto ko magpayat pero hindi ko makapatayat. Ayan, thank you sa iyo, Vanellope Ma'am ha. Ayan, nagbabak ng bahay si Sis Vanellope Ma'am guys. Di kita nyo po. Ari host, LS lang karapat po sis, nagpayat ito. Uugani, pagkanosin mo gabi ito. Da nagniwang gid man kasis. Ayun, mega love shout out to you, Heart Evolve. Thank you so much for dropping by. Oh, di ba? Pinapalayo ko guys yung camera ko kasi tawag nito. Makikita yung allergy ko guys. Salamat sa iyo, Heart Evolve ha. Sa iyong Paduda 5 chat. Iusap ko sa iyo. Saglit guys ha. Maglo-loading ako. Wait lang. Ayun, sis, patamsak ko sa premiere ko. Sige. Hi, Damshi Noemi. Hello sa iyo, Heart Evolve. Kamusta ka na, Damshi? Sino ba to si Heart Evolve? Ikaw ba to, Mami Lala? Sige, ibaba mo sis Upjoy. Tamsakan natin yan.
Guys, patamsak naman po ng premiere ko. Salamat po. Ayan guys, tamsakan naman natin yung premiere ni Sis Upj Vlogs 34 guys. Iwan lang din po kayo ng bakas dyan guys. Sis Upjoy, mamaya ako magtamsak Sis Upjoy ha, kasi may sinusuportahan pa akong premiere. Itamsak ko mamaya yun sa'yo sis. Kailan ba yung premiere mo yan sis? Dapat guys, mag-i-LS ako kaninang umaga. Kaso masarap ang tulog ko eh. Kaya ayun, hindi ko na tinuloy. Sabi ko mamaya na lang ako mag-LS. Sige lang sis, wala problema. Salamat sis, Upjoy Vlog. Parang galema ako sa buhok ko ha. Pero daantok ako guys. Malamig na talaga. Agoy sis, dugay pa na. Sabado pa. Dugay pa man gali. Basta sis Upjoy kung mag-premiere ka, ipasahan mo ko link. Kaya basi hindi ko makita sa notification kasi siyempre damo. Ginatabunan. Pasahan mo ko para nga makakadto ko sino. Sige sis, salamat. Welcome sis Upjoy. Ang pula ko dito. Dapat kamaya. Maghimo pa ko video kay GR Maturas. Hindi ko balan kung ano isiling ko. Nahaw? Nahimo ka video para sa diin sis? Ano himuon mga video sis? Ikaw lang gitang viewers ko dira sis. Hindi ko pa ma-view ang cellphone ko nga isa ka just ako premiere. Congratulatory video sis. Hahaha. Okay. Sige lang. Uy, diri lang po. Salamat sis Upjoy ha. Sarap na tulog sa music ko.
Ano isilin ko sis? Ikaw ano lang man, simple i-congratulate mo lang siya. Hindi mo kung gusto mo pagigitangan sa mga message nga halin sa imong heart ay charot. Ako doon nakapasa na ko kay GR. Ayun, mega love shoutout to you, Yara, Janelle, TB. Hi, good evening. Good evening din sa iyo, Yara. Sino kaya to si Yara? Parang bago lang sa aking paningin. Tama ba, Yara? Hahaha, natawa tuloy si Sisi. Inday Loans here, Day. Naku, Inday Loans. Kamusta naman ka, Day? Oy, namiss kita, Day, Inday. Yara, Janelle, sometimes I even ask myself spamming caps warning. Ay, nako, Yara, wag kang big letter dyan kasi isisipain ka ni Nightboat. Tingnan mo, ewan ko, hindi ko naman yung ginanong si Nightboat. Mega love shoutout to yung Micah Angelio Vlog. Salamat sa iyong pakaran dyan, ate. Chat ka dito, te. Okay ka na, te? Bakit ang gustong umakyat, guys? Ayan, guys. Uy, Yara, paki-ano naman, Day. Paki-tamsak naman yung binaba na premiere ni FJ Vlogs 34, Day. Di ako makapasok. Hahaha. Bakit? Bakit hindi ka makapasok, ate Micah Angelio Vlog? Shoutout sa lahat from Micah Angelio Vlog. Guys, tamsak naman po ng premiere ni Upj Vlogs 34. Hoy, ate Micah, tamsakan mo nga yung ni Upj Vlogs 34. Okay, please. Alam mo ba si Upjoy, nakita na yan kami ni Micah Angelio Vlog. Nagkita kami nung Tuesday. Buti pinayagan ako ng amo ko. Inano ko ngayon, pinremember ko yun, sis Upjoy, nakita ko ba sis? Basa pa yung buho ko, guys, kasi naligo ako. Maganda nga yan si Sapjoy kung tagal mo bago siya i-premiere. Si Sapjoy, baka gusto mo meron akong team premiere, yung mga premiere lang lahat doon, sis. Ayan, welcome. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Ay, ang anong intro ko ang napaka-hyper. Anong ginagawa natin? Wala, ako nanood kanina, tapos ito, bangon lang. At ako'y merong konting sakit sa katawan.
Alam mo na, Oo nga eh. araw ng pangdadalaw ng mga sakit. Pati patamsak naman din ng ng premiere ni Upjoy te. Sure. Salamat. Wait. Basta ko yung buhok ko naligo. Kanina ka ba naka-live? Akala ko kanina ka umaga nag-live. Hindi. Kasi, tinamad nga ako kanina. Kasi isa pang dami ng ginawa ko kanina. Nagluto pa ako. Tignan mo naman ang itsura ko dito. Diba ang pula? Ang kurtina ko kasi, nagre-reflex. Kumusta na dyan? Okay lang. Sis Upjoy, dikitan mo nga to si Micah Angelio Vlog. Nadikit na ba kayo nito, sis? Uy, wag kayong magbabaan muna ng bahay, guys. Search nyo kayo kasi si Lulu ganitong oras ng yun. Nag-iwan na ako ng paalala sa iyong bahay, Upjoy Vlog. Ayan. Balikan mo lang yan siya mamaya, sis Upjoy. Wag kayong mag-anuhan. Grabe yung buho ko talaga, Teo. Kulot. Kulot. Nakita ko natin yung bag ko. Nakita mo na? Napanood mo na pala? Oo. Gusto ko nga mag-ano eh. I want to tell my all collections, my all bag collections, or what is on my bag. I'm thinking something. Something what? May naantay ako. Hello kay Jord Vlog! Shout Ayan. out, mega love. Shout out sa iyo. Marami pala nag-LS ngayon. Shout out sa iyo, Jord. Nandito ako sa harang mo, Miss Noemi Competency. Mega love, shout out sa inyong lahat dyan, guys. Shout out Ate Micah from Jord Vlog. Dikit na kayo ni Shout out sa iyo, Jord. Oo, dikit na kami niyan. Dikit kami, tas binawi ni Lolo after a minute. Kaya nga sabi ko sa inyo, guys, believe me talaga, as in, every day, nasa 50 plus or 40 plus. Ate Micah, kinumit ni Jard yung Micah, hindi lumabas yung pangalan mo dyan, Yung No. Ate Noemi, just remove my name. Remove my name there, Ate Noemi Inaitbut. Kasi, alam nyo guys, pag ginamit nyo yung yung pwede ba sabihin? Yung ng bahay ko, yung code ng bahay ko, sabihin ko na lang code. Yung code ng bahay ko, believe me, mawawalan kayo ng ng tawag dito, ng banana. Jard, pakitanggal nga yung Micah, Jard, please, pakitanggal. Kasi lumalabas yung bahay ni Micah. Kasi hindi, okay lang, okay lang na pero lang talaga, alam mo, ko lang sa inyo, pag nagdikitan kayo guys, i-ano nyo na lang, search through name, tapos watch videos before, bago kayo magdikit, kasi sayang, as in, sayang. Alam mo ba, ang laki. Support pa ako ng premiere. Hello, Indaylands Vlog! Regards mo kay Palangga May Kaday. Oy, regards po ko nimo. Oy, kumusta naman ka diha? Ay, nagbisaya bigla, no? Kumusta naman ka, ate, si ate, to, di ba? Oo, kilala ko to, si ate, ano ba to? Yung malambing magsalita na, Bisaya. Uy, alam Inday Koki, si Koki Si Koan. Si Inday Koki. Si Kukoy. Kumusta naman ka, Inday Koki? Nagkita na kami nung Tuesday. Oh, nagkita na kami. Tingnan mo sa aking vlog. Hello kay Upjoy Vlog 34. Dan tamsak na isa yung ba yon, premiere. Premiere niya ba yon, bebe? Ate? Oo. Premiere niya pala yun. Hala, grabe ang haba talaga ng muti, hanggang ngayon di pa tapos. Ang bait talaga ni Lolo sa'yo. Sana ako din, ganyan din ako pag naano yung aking Ganyan talaga yan si Lolo. Ang sarap naman ng pinipremiere dito, shrimp. Pinrito.
Yummy. Uy, Inday Cookie, Hello, kamusta ka co-host naman, nga Inday guwapa. Ay, Cookie? guwapa di ay. Naku, wala ko 5 piso, Apjoy. Ayaw ing ana, Apjoy. Hello, puhos nga gwapa. Hehe, tigulang na day, tamsak mo ako day. Salamat, salamat. Ano. Uy, Inday Cookie, kamusta naman imong balay day? Saka din Inday Cookie ba? Hala, tigulang na di ay. Gusto, Grabe, tigulang. nagpapahinga-hinga Alam ka nyo, sa guys, cellphone. Gusto mong umakyat-akyat ka lang. walang tumatanda. Kalabaw lang yung tumatanda. Charot. Bakit layout? Oh my God. Muntik na naman akong Kumusta mga buhay ninyong lahat? ay, anong Alam gagawin mo ko, ba, te? ti? Wala man yung pin ko. Oh my God, te. Then request again, sus mio. Mag-request ka ulit. Nag-request nga ako. Bakit wala? Wala Ang pa tagal rin. na nun ah. Ilang buwan ka na ba since na namoni? August, September, October, November. So, ano na. Sa Oh, December, so mag 3 4 months na. months na. O, tingnan mo, 3 months lang yan, te. Ayusin mo na yan. 3 months lang dapat yan. Dapat 3 buwan pa lang inaayos nyo na yung mga ano nyo. Kasi 3 buwan lang yan. Kaya dapat, pag nagpadala kayo sa mga pin ninyo, just make sure na yung bahay nyo, mabilis ma-search. Parang pangalan lang din ninyo yan dito sa YT. Ano ba Kailangan tingin ang mabilis bahay ko, Day? ma-search. Ano ibig sabihin mo ang bahay mo? Ano ang bahay mo in Daylon's vlog? Co-host, tong buo na lang nagtatanggap naman ako. Buo na lang daw, wala kang 5 piso. Buo lang daw tumatanggap siya. Naku, ang masaklap, wala rin akong buo. Wala nang barya, wala pang buo. Paghirap eh. Ay, malapit na ako matapos sa task ko, Inday te. Loans, mamaya na kita lagyan ng ng jacket ha, kasi hindi ko magamit-gamit yung isang account ko, naka-premier pa ako. Ayun, mega love shoutout to you, James Vlog OFW, Tamsak Danho. Salamat sa iyo pa, Tamsak dyan, James Vlog Mega love, OFW. shout out sa inyong lahat. Malapit na matapos task. Saka mamaya Okay. na ako mag-jacket-jacket sa inyo guys, kasi nagkakalagasan ngayon si Lolo. Alam mo ba, te, kung ilang minuto yung task ko ngayon, te? 43 minutes. Ay, 43 hours. Imagine. O siya na all. Ayun, may Yeah. umakyat. Sino kaya to? So, Hi, device. Upjoy. Kailan Welcome uwi mo, to day, may ka? Upjoy Na-miss Vlog ko na boses 34. nyo ni host. Kamusta ka Ay, naman, na-miss ko, Upjoy? day. Ano, day? Basig karong Mayo, day, mauli ko. Pero di pa good sure, ha? Basi ra, basi. Basi karong Mayo. Basi karong Mayo, Okay, day. host. Ayun, FK Ideas. FK Ideas. Okay, host. Sabi niya, okay, host. Masig, ano, okay man. Asa man ka di, ikaw, day? Hello, sa'yo, Miss Upjoy. Wait lang, wait lang. Wait lang, punta lang ako ng ano, wait lang. Okay lang kami, Chims. Ikaw, kamusta ka naman, Chims? Ang tago lagi na si Guapa. Tago dia Guapa, oy. Kita mo din. Ikaw man mo pakita-kita. Wala ko dyan mo pakita sa camera. Uy, duwa, uy. Ahak ba ya, oy? Hindi ko kabalo sis paghimo video, oy. Ngano man? Ngano man, Amo. sis? Do. Hindi ko intindihan. Wisit. Ay, Damo na ako nahiwo sis, pero wala gid daw yung apuslan. Ay, naku, hindi na lang ko. ako saan upat mo game mo kay kay tawag Pero mo. sa iba sis, dali lang ko makahimo ay. Dali lang ko makaisip. Sa iya lang, hindi ko kabalo. So, ibig sabihin, may something. Ay, Yeah. charot. Something. Charot. Ano, something. Uy, something. Charot ka dyan, sis, ha? Tuon ba ya? Kaugot ba ya? Visit yun. Visit yun ko. Ako mag-game ko sa mga video. Dali lang man. Kaya i-congrats mo lang sila. Tapos kung may gamay nga charger, okay na. Oo, Ayan, lagi. dito malamig na malamig ang panahon. Ang saya nyo, ilungga kayo dalawa.
Oo, Ilongga kami. Ilongga. Marunong yan si Joy, tsaka ako. Marunong din ako mag-Bisaya. Marunong din ako mag-Ilongga. Akyat ka, Ano? James, akyat ka Sorry dito kay para nag-CR makilala ka ko. namin. Dito, malamig na malamig ang panahon. Pero Malamig Ilongga din talaga kami ang dito, pano. James. Alam mo ba? Uy, gwapa, Ate Remy? pakita di ako. Anong tago mo? Uy, magpakita ka kayo Nahuya tumutong ko, magpakita kay di man ko gwapa. Say, Na. nahuya. Nahuya ko, magpakita kay di man. Joy. Pakita di ako, uy. Nahihiya ako. Alam mo ba, wala pa kaya akong ano, hindi pa ako nakapag-ayos. Tapos, ang haga ng mukha ko. Baka din sis James. Chismisan. Kasi kagigising ko lang kasi ano tawag dito, ano po na lang ako, ano. Na ang hinakan. Tatabaho eh. Kailangan ko ba mag-make up? Bakit ikot-ikot yung... Ano si Sap Joy te? Ikaw na lang wala. Wait. Buti pa kayo. Pag-ready na. Ako dito. Pag-ready na ako, ipakita yung aking mga allergy. Alam mo ba, naiinis ako sa allergy ka sa mukha kasi, kaya ayaw ko magpakita. Buti pa to si Sis Joy. Sixing na, pumayat. Ano sekreto mo Sis Joy? Share naman. Kaya alam mo ba kami dalawa ni Ate Noemi, pareha kami talaga, magkapatid talaga kami kasi tinamaan kami pareha ng allergy. Alam nyo, anong sikreto para pumayat? Huwag kayo matulog. Nako, alam mo bakit? Alam mo, wag ako matulog ka mo. Bakit ako, hindi naman, puyat naman ako lagi, hindi naman ako pumapayat. Ay, ewan ko sa inyo. Basta ako, uy, pumayat talaga ako. Sobra. Ay, naku, ako, tingnan mo mukha ko. Ayaw ko magpakita, hagad talaga ng mukha ko. Pakita dyan. Buang ka babae. Ayaw ko, nahihiya ako. Ayaw ko talaga, ayaw ko. Nahihiya ako. Nahihiya ako magpakita kasi hindi pa ako naghihilamos. Alam mo ba, kay gising ko lang, bumangon lang ako kanina para maglinis ng aking bibig. Baka mamaya may makipag-usap sa akin dito, biglang himatay. Joy pa, ni Ate Maika, si isang Martes. Kita ay kami. Sadya sa amon. Paila kay gintagaan ko sa amo ko mga 1 hour. Oo. Pero bago siya binigyan ng 1 hour, pinababa muna kami. Diyos Mariusep. Uy, pakita. Ay, naku, kung alam. Magpakita kung alam mo lang yung ng allergy ng mukha ko ngayon lumala. Ay, naku, kaya gusto ko nang umuwi ng Pilipinas eh. Kitang-kita sa'yo talaga yung allergy mo, kasi maputi ka. Oo, maputi kasi ako. Kaya lahat ng itim-itim ng mukha ko. Pag malamig dito, may mga allergy kami dito. Ako ang dami. Meron din ako. Dito ko, yan meron ako dito. Buti nga sa'yo, hindi masyado halata. Sa akin talaga halata kasi ang puti. Sa amin kasi marami dito. Puti nga sa akin dito lang. Ay. Tingnan mo. Yung parang, diba? parang pimple siya. Lagyan mo ng cream. Hindi naman siya pimple. Alam mo, ang dami kong, ay naku, halos, ay, grabe ako maggamit ng cream. Ayoko na, ang dami-dami kong pinaano nung cream. Ang dami ko nang in-apply na cream talaga. As in. Baka allergy ka sa cream. Allergy ka mo ako talaga sa dito, sa weather dito. Allergy talaga dito sa lamig. Hello, pag taglamig talaga, ganyan. Ay, hala. Hindi pala Sis, Upjoy, pag sige. Pag wala bang jacket, hindi makaakyat. Ata. Makaakyat? Makaakyat? Ako, subukan sa'yo. Makaakyat. Hindi pa ako makapag-jacket. Gawa nga nang naka-premier pa ako dito. Ang dyan, ang hindi lang makalapag ng bahay. Okay lang yan. Ikaw, gwapa. Di nang imong balay, gwapa, man. Ang balay ko? Muna ang ngalan niya nga ang balay niya. Dikit naman ka maguro. Kana. Nakadikit naman ata ako sa imo, gwapa. Oy, dugay na. Oo, nakadikit na nga tayo. Sa isa't isa. Kaso lang, hindi ka nakikita mag-LS, no? Madalang ako mag-LS. Nag-LS lang ako dati nung pa. Pero ngayon hindi ako nag-LS. Panay lang ako out ng video.
Kasi ano, nag-LS lang ako dati, gawa na nag-ipon ako ng mahahabang oras dahil sa pag-play ba para sa WH. Muni ka na? Hindi pa. Kaya nagpapaano pa ako ng WH at saka ano. Paano nga mamuni? Yung ano ko, yung banana ko sa araw-araw na ginagawa din niyo 30, 40, 50 ang nalalaga sa akin talaga totoo lang. Alam mo, aakyat siya ng kunwari nung nakaraan, 282 na ako. Bababa na naman ng 221. O di ba ang laki nang nawala sa akin? Nasa 200 ka pa lang? Mega love Ngayon 300 na. Selena Park, ang Wow. sakdan, mega love shoutout sa lahat at saka Kasi dati yung nag-anuhan tayo, hindi ka pa naman nag-ano, di ba? Wala ka pang ano talaga kasi nagsusupport ka lang naman dati. Oo, kasi ang pinapaangat namin dati si si Ate Noemi. Kaya hindi ako nagsiserious ng ano. Sabi ko tutulungan lang namin siya. Oo. Dahil magbabakasyon ako, kaya ayun. Sa akin si Sapjoy. Ha? Siya yung tumulong sa akin. Dalawa lang. Ikaw ba, Moni na ba yung channel mo? Sino? Oo, mami na yan siya. Ay, Moni, ay, oo nga pala, kaya pala laki ng bahay mo na, no? Hindi kasi ako namamansin pag ano eh. Hindi ko nakikita, unless na lang pag may dumaan na harang. Hindi ko ba napapansin? Kasi yung iba kasi, malaki na yung bahay, tapos hindi pa Moni. Akala ko, hindi mo pinapansin. Kay Muni na ako, Ay, hindi. Buwang Hindi. What I mean is yung unless na lang ba pag may dumaan na harang, tapos yung nandun sa live. Minsan lang din kasi ako nag-ano ba, kaya hindi ako makasali sa mga GC-GC na mga GC-GC na oras-oras talaga kailangan suportahan kasi syempre may pasyente ako dito. Tapos minsan busy ako. Kaya nagtimingan man na walang syempre ayoko naman na may magagalit sa akin. Kaya sabi ko, ay hindi na lang ako sasali. Magsusupport na lang ako pag di ako busy. Ganon. Kami nagugulat sila. Ako mag-jacket sa inyo, guys, ha? Kami nagugulat sila sa akin, oy, bakit ngayon ka lang nagpunta dito sa akin? Eh, sorry, kaya nga hindi ako sumasali sa mga GC kasi ganun talaga yung buhay ko. May trabaho kasi ako. Kahit dito sa vlog ni Ate Noemi, di ba, minsan hindi niyo ako nakikita. Kasi ganun, kahit nag-LS yan siya. Di ba ang ano mo dati is Lady in Spain? Yung Lady in Spain ko, yun yung Tupac Vlog Official. Yun dapat yung ipapaangat ko. So, nakaangat na yun ng 222 subscriber dapat. Kaso nga lang. Oo, yung Tupac Vlog Official, akin din yun. Kaso nakita ko pala na sobra na pala, magdadalawang taon na pala yung account ko na yun. So sabi ko, gagawa na lang ako ng bago kasi baka mamaya hindi na yun imumuni. Sayang naman yung effort ko, di ba? Kaya gumawa ko ng bago. So ginawa ko sa kanya, ginawa ko na lang na ninja. Ang gala. Ngayon ba? Kasi itong account, ito pala yung gamit ko ngayon, yung Tupac. Itong inakyat ko. Shout out to you, Steve J. Zinabi. Hello, Mami. Hello. Sa'yo, Daddy Billy. Thank you so much. Kasi nandito sa isang cellphone ko yung Yes, Steve nandito J. sa isang... Salamat, Daddy Bill. Daddy Billy, nandito sa isang phone ko yung Daddy Billy. Kasi si Sis Noemi rin ang isa nagtulong sa akin, tumulong sa akin para mamuni ako. Ilang tao kaya ang nag-play sa akin? Siyempre marami Siyempre. naman talaga nag-play pag ano. Sabi ko nga, isa ka doon sa tumulong. Marami ang kailangan. Kasi yan sa Tinoymi dati, dapat yan siya mag-ano dapat yan doon katulad doon sa kaibigan niya, hindi kami pumayag. Sabi ko wag. Sabi ko, anuhan natin yan, paghirapan na lang natin, mas maganda yung pinaghihirapan. Oo, sabagay. Kaya yun. Buti nga may unlimited na internet pa yun nung time na yun at Tinoymi pala, no? Hindi pa nag 15% yung tax dito sa Saudi. Oo ngayon ngayon hindi na pwede. Lablab ako dyan sa mga turon natin, Mami. Ahu. Naku, dikit mo na yan yata si Micah Angelo Vlog, Daddy Belly kasi sumali na ako doon dati. Baka hindi pa kayo, dikit. Ang Sino? account niya yan, ayan si, Belly Zinabi yung main account niya. Uy, Daddy Belly, ayoko magbaba muna ng mga kabaybahayan mo kasi maglalagas lang. Ganitong oras naglalagas lolo.
Maawa naman kayo. Maganda Digitan nyo mag, rin. Na lang, alam mo, maganda search mo na lang makipagdikitan ano. pag gabi. Pwede mag-search, pero wag yung dikitan sa mismong code nila, yung link mismong gamitin yun. Ako, sayang lang effort nyo, Day. Tama. Ayan na lang mo, Daddy Belly. Ayan na yung pangalan ni Upjoy Vlogs 34. Hanapin mo siya. Tsaka dikitan mo, mag-iwan ka ng bakas. Maawa naman kayo. At patamsak na rin sa premiere ko. Oo, may Nakatamsak. premiere pala siya. Daddy Belly, may Nakatamsak premiere na yan ako si dun. Upjoy. Tamsakan mo na lang. Salamat, Ako, Gap, hindi ha? pa ako nakatamsak. Walang Maawa. ano man. Hi, co-host, Lamion, kamusta ka? Oh, Lamion, Jod. Kinsay Lami lami di ay na. Ang ganda pala pag wala kang GC na ano, no, schedule, no. Kahit anong oras makakapag-LS ka. Oo. Oo. Diba? Mm. Mahirap kasi pag may GC kasi, although nakakatulong naman talaga ang Nakasave na GC, ka big talaga. help. Kanina yung LS ko sis at Joy. 10:30 AM yun. Mm. Kaso, Tapos? natamad pa ako bumangon. Hindi na ako. Sabi ko mamayang hapon na lang ako mag-LS. Sabi ko. Di nag-LS ako. Dulom diri dapat sa ako no. Dulom video ko. Gumagani. Saan ka ngayon Tiap Joy? Diri Diri siya sa Saudi. diri ko sa Barin. Ay, Barin ka. Ala, pariho ka mo ni GR? Ay. Ang abaw. Abi ko wala diri ka sa amon sis, buang ka ay. Pwede galing magkita sila. Ay, sana all. Wala ko. Sana all sis. Wala kami nagkita. Oops. Hindi pwede. Alam si Selena Park. Salamat. Wala ko. Wey. Si Selena, nag-premiere ka ba sis? Hindi lang. Si Yung Selena, yung ano ka lang sa totoo. akin, sis, mag-asa ka lang Wala. pag Wala akong nag-premiere gawa. ka. Hindi mo Magtatrabaho. galibanan sis. Ngari ko di sa Barin. Ano pa mo? Abi ko pala niya diri kaya. Wala ko kabalo nga dara man kagali. Magtatrabaho muna ako. Tapos, natapos ko na rin yung aking isang Ara siya sa nasa Manama siya, ari ko diri sa sa Muara. Dapitanay lang ka mo. Layo gyapon siya. Layo. Layo. Wala ka da. Siya city na sa iya. Wala ka da day off sis? Wala. Wala. Pwede ka magawas pero upod ko amo ko. Pareho ta, mo na akon sis. Aho, mami, Bullshit. tamsak na. Tamsak na daw. Natamsakan na daw niya, sis Upjoy. Salamat. Ay, salamat. Salamat. Connect. Ayan. Kinsa co-host na to. Host Lamion, lagi ni co-host. Sino man, ano man. Kinsa man Lamion, oy. Kinsa. Wala ko na-gets. Si Upjoy Vlogs 34 o si Paika Angelio Vlog? Ay, hindi ako Lamion. Nako. Maujud na siya, sis Upjoy, si Daddy Belly, Lamion, inana siya. Buang na din si Daddy Belly. Oy, Daddy Belly, saka di Daddy Belly, bi? Salamat si Selena sa iyong pawaiti-waiti dyan. Padikit naman sa inyo, guys. Maawa naman kayo sa akin. Padikit kayo, guys. Mami, lab minya be. Lablabin nyo rin Lab po. na daw siyang sis Upjoy. Puntahan mo ang bahay. Upjoy, love tayo. Sige. Sige, iwan kayo ng ng bakas doon sa bahay ko. Dahil kinoment niya yung bahay. Sirain niyo na yung bahay ko. Lumabas yung bahay mo, sis. Yung bahay mo lumabas. Ano? Saan? Kinoment niya yung bahay mo ni Daddy Belly. Di lumabas sa kay Nightbot. Yan, mga code nyo eh.
Salamat, Cecily Ah, Heart. oo. Nag-mute ako kasi sabi ko baka ma-CPR ka dito sa ginagawa ko kasi nag-ano ako, te. Wow. Nagdedicate ako dito sa ano, sa aking ano kasi natapos na yung ano ba, yung ginawa kong ano, play. Uy, si Joy, paano mo pinipin? Di ba nagsi-StreamYard ka din? Paano mo pinipin? Di ba nagpipin ka? Mm. Sa isa ka cellphone? Mm. Tinala ko man kay. Click. Ha? Click mo Nag-loading ka na, sis. Wala na, naglo-loading. ang Nagloading na pangalan si Sis Upjoy. niya. Ano? Nag-loading ka na, sis Upjoy. Oy. Tapos, Ayun, mega love shoutout to you. Kuya Bless Raymond Poliku. ang pangalan niya. Tamsak sa magaganda sa pinta. Anong binta? Lalo na sa host, no? Salamat, Kuya Raymond. Upjoy, tapos na sa'yo, diha na lang ko adto sa akong ginaog lihog. Salamat, arang ako. Salamat, Daddy Belly. Nagchapi-chapi ka kanina, sis, Upjoy. Okay Ano na? sabi Okay mo na? kanina? Hindi, nagchapi ka kanina, hindi kita maintindihan. Ano sabi mo kanina? Pero okay na. Long press mo lang ang pangalan niya. Ilong press mo ba ang pangalan para makapin ka? Halimbawa, Hindi premiere, pwede, no? sis. StreamYard, Ilong press mo to. Oo, balaan ko sa may premiere ka nakapin. Bisan sa premiere. direct, pwede. Pero pwede gali sa live. Pwede. Oo naman. Tapos na daw si Pwede. Daddy Belly sinabi sa yung sis Upjoy. O sige, salamat. Diin ang iya balay. Araging panaog niya, oh. Balikan ko. Pero i-search mo na lang, sis. Hindi lang. Ba't mo talagasan ka mo? Ay, ang sarap naman nito ng pinipremiere niya, oh. Gamay na lang kulang ko. Mag 200 na ko. Mag 2K na ako. Ay. Wow. Congrats in advance. Raymond, Bekenemen. Tamsakan mo yung, ibaba mo yung ano mo, sis, yung premiere. Kuya Raymond, tatampak naman ng premiere. Wala. Ng premiere ni Sis Upjoy at ng premiere ko. Uy, Daddy Belly, may premiere ako, ha? Tamsak. Patamsak naman. Patamsak naman sa inyo, guys. Anong premiere mo? Bawa naman kayo. Hindi ko nakita yun, te. Ano pa yun? Hindi ko pa yun bukas ipo-premiere. Next pa yun kasi mag-i-edit ako mamaya ng ipo-premiere ko. In-edit ko na pala kagabi. Ako sana. Alam mo kung ibang bakit date yung lang may part ano ko? Yung congratulatory video ko kasi daming nakalimutan. Kaya nakaparto tuloy. Nahiya nga ako kaya ano talaga eh. Kasi harang ang haba uli. Salamat Daddy Belly. Sinabi sa iyong paharang dyan. Uy, sis. Paano kasi na? Kay nalimtan ko to si JR Matura. Ay, hasta subong nga rin pa ding video niya. Wala ko kikindilit. Pwedeng kita ni i-part to. Ano na lang sila, tatlo? Tatlo lang man sila nalimtan. Pangayo ka sa iban kung may mga kilala ka pa. Good close. Polikit, from Belly sinabi. Sa mga close sa imo. Wala ko pa na-receive. Daddy Belly. Hindi ko na-receive ang ano niya, diin. Ikaw na. Anong ginagawa mo dyan, Ate Maika? Nag-video doon sa natapos ko na task. Yung sabi ko sa yung 42 hours yung video. Naantok ako, magkape siguro ako.
Tara, magkapita. Mm. Samahan mo Ba? ako magtimpla. Oo, mag-init muna ako ng tubig. Kasi kanina, nag-tea ako. Ngayon, saglit Wala mag-ano pa. muna ako, mag-iinit muna ako ng tubig. Teka, hanapin ko muna yung nag-ano sa akin, oy, nagdikit. Wala man. Hindi Oo, man ano dumating. yan, si Belly Zinabi. Nag-iwan ka ba ng bakas Daddy Belly kay Sis Upjoy? Baka late lang kasi minsan late yung iba. Oo, tingnan mo Oo. ano yun. Ikaw lang ang maganda na babae. Grabe, ang dami kong task ngayon. Buti natapos na din sa wakas. Mamaya mag-ano na ako. Tapos sa ano, sis? Sa mga WH ba, sis? Nakipag-ano man ako, sis. Sumasali din ako kahit sa naka-play na yung computer namin dito. Ay, sumasali pa rin ako para makatulong din tayo sa iba. Wow. Muni na pala to si ano? Si Billy, sinabi? Tama ba? Sinabi? Tama ba, sir? Oo, muni naman na yan siya. Oh, congrats. Bully, sana sabihin ko bully. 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 Bully bully eh. Bolly ka. Sir, hindi na ako Bully man mag-ano, sir. Panuorin ko na lang yung harang mo, sir, pati yung video mo. Hindi na ako magbakas, oy. Pwede ba yun? Pwede naman. Pero mas maganda pag magbakas kasi dagdag tawag dito. Dagdag, ano ba yun? Yung pag nagbabakas ka sa isang video, yung parang sa niya, sa review ng video mo, yung parang, ano bang tawag mo? Nakalimutan ko tuloy. Engagement. Sa engagement siya, dagdag engagement. Pag once nagko-comment ka sa isang video, kahit anong i-comment mo, dagdag engagement yun sa bawat video. LS man pala ito nabuksan ko. Ano nyo? LS niya? Hello, Raymond! Aho, present. Aho. Sabay ganun ni Raymond. Shout out sa inyong lahat dyan, guys. Ngayon ko lang nakita yung comment nyo. Sorry, busy. Nagbibideo kasi ako doon sa mga ano ko ba. Mega love shout out sa Mga inyo lahat natapos. dyan, ha? Hello sa inyo, guys. Hello. Mega love. Shout out sa inyong lahat. Paano-ano na lang kinakain ko. Hindi kasi ako kumain ng panangalian. Wala rin ako agahan. Wala, ano to, uso diet? Ha? Sa akin walang uso ang diet. Nagluto ako kanina ng Tamad ako tawag dito. Tamad ako magluto. Nagpainit lang ng pagkain yung mga amo ko. Ayaw ko naman yung pagkain nila. Nagluluto ako ng sarili kong pagkain. Okay, tamad man ako. Di wala. Chichirya na lang Ayun muna. lang. Yan lang. Yun ang mahirap talaga. Yan. Umaandar yung kaanuhan ko eh. Kasipagan. Kumbaga. Chang Chai! Beshi! Killer sa maganda co-host Upjoy Black. Mega Omega Pain. Killer sa magandang ko. Beshi ka Loko ka dyan. Mega love shoutout dyan sa'yo, Beshi Chang Chai. Beshi love. Ayan si Days ba yun, vlog? Tama ba? Siya sa Nibay. Uy, may ano pala siya, mag-LS siya ngayon. Sino? Billy Sanibay, Yahoo. Mag-LS pala to si Billy Sanibay ngayon?
Teka, nag-notify eh. Baka nag-LS. Ay, hindi. Tapos na. Ngayon lang pumasok kasi 37 seconds lang pala. Baka may ginawa sa Tinoymi. Kaya pala. Tinawag ata ng amo niya. Basi. Hmm? Basi gitawag sa amo niya. Nag-init ng kape Ang eh. tagal. 47, 48, 49, 50, 51. Ayun, 4 na video na lang matatapos na ako. Ayan, sabi ni Billy sa Nibay, patamsak na lang ako dyan sa inyo. Saan po, sir? Ano po yung tatamsakan? Nag-iles ka ba? Hindi na tapos naman ata ito eh. Asan na ba yun? Ito oh. It's kulitan time mga my loves. Episode 32. Ayan. May tuwad kang isa. Pambira naman oo. Okay lang yan pag Bakit may kaya tuwag. ganyan yung mga tao no? Sikat ka na. Sabi nila, Alam mo tuwad kasi, ka daw, sikat ka na. pag tinawaran ka, edi dagdag viewers din yon. Kapi tayo. Hayaan mo na yun. Oo. Yung iba nga, ganun yung hinahanap eh. Tuwad. Yan ang lumabas sa'yo ngayon. Tapos na po, sir. Nakatamsak na po ako. Hindi po ako makapag-comment. Nakaano pa yung niya, comment. Grabe itong mga taong to, no? Minsan nga, kahit silent LS, may tuwad pa. Bihira. Si GR nga kagabi, umani. 3 talaga. Sa premiere niya. Yan ang mga taong mga na may saon. Oo. Shout out at Upjoy Vlogs. Upjoy Vlogs. Mega love shout out po dyan sa iyo, JD. Sir JD Vlog. Salamat Messi sa buti Sir JD nagbasa Vlog. kayo dyan. I-out na ako. Hindi kayo namamansin. Mega shout out to you, Bessie Chancho Chai. Bessie, alam mo Bessie, kasi, nagbasa hindi ko kayo nakita. dyan. Busy ako, kumakain ako. Alam mo naman yung buhay ko, Bessie. Chai. Alam mo naman Yung yung buhay niya puro kain. Oo, kahit sa LS ko, kain ako ng kain. Dapat yung kumain yan siya kasi nagpapayat ng tingnan nyo. Nag-i-slim na siya. Payat na payat. Pumayat na taga ako ngayon. Dati, taba ko kaya. Ate Maika, nagtimpla ka na? Kape na tayo. Hindi pa ako nagtimplat eh. Wala Hindi kasi naman ako mainit na tubig. Tapos tinatamad ako mag-init ng tubig. Bessie, Hala, love grabe dyan yung po, Bessie. grabe yung dito sa Riyadh, oh, yung tawag dito. Yung para ba siyang alam mo, pag pumunta ka sa sobrang lamig. Pusit. Kamusta ka na, Royal Pusit? Sino ba yung dumikit sa akin? Di ba si ano yun? Si Billy. Si Sir Billy yun? Sir Billy, hindi ba kita lablab? Parang lablab na kita. Wait lang. Oy, sir, nadikitan kita, sir. Nag-iwan po ako ng bakas doon sa nyo, LS nyo. Salamat. Wait lang, meron pala ako dito mga dikitan kita dito Kuya Belly sa aking mga sa aking mga alagad. Wait lang. Guys, hindi pa nagmamakaawa na ako, guys. Maawa naman kayo. Giles Bukidnon. Yan na ba yung ni Bailey? Yun na ba yung ni Kuya Bailey? Wala ako harang. Bakit? Bakit may tuldok? Ayun. Mega love shout out sa Giles Kaya Bukidnon. pala di kami nakikita. Hehehe. Ayun, nakita ko na yung mo ng kape kasi parang ang lamig. Oo, napuntahan na kita. Salamat, Sir Billy. Co-host from Mommy Giles Bukidnon Vlogs. Oo, napuntahan na kita Upjoy from Billy Zinabi. Ayan, hello. Mega love shoutout Giles Bukidnon Vlogs from Raymond. Harang. Ayan guys ha, mamaya na ako mag-jacket ha. Kasi hindi ko pa magamit yung isang cellphone ko. Naka-support pa ako sa Premiere guys. Ayan, Giles sa Bukidnon. iyong pa-elbow cuff, John. Mega love shout out sa'yo, Giles Bukidnon. Galing to si Chang Chuchay di ba? Sis Upjoy, no? Tapi tayo, guys. Ba't wala kang boses, Sis Upjoy?
Abot. Bakit wala Nakamute na ka ba? naman? Wala. Nakamute ka, sis Upjoy? Wala kang boses. May Uy. boses siya dito Tingnan sa mo, akin. ikaw, Sa'yo walang lang boses siya mo. wala. Meron na, malakas boses niya. Siya ang bungol. Oo, may boses siya dito. Piktusan talaga si sis Upjoy. Wala kang ang boses, sis Upjoy. Ikaw nga ang bungol. Ikaw nga ang bungol. Ikaw bungol. Airport? Wala akong airport. Ay, nasaan na ba ako? Matanda ako kay sis Upjoy. Ay, Sabot, gwapa. Oy, ikaw explain ra kay batian ka niya. bahala ka dyan, sis Upjoy. Sabi ni Chang Chuchay, ambot, Upjoy, oy. Ayan, salamat Maika from Belly Zinabi. Shoutout Papa Belly, sorry po. Karon pa kun human og work. Sorry, wala ko sa LS. Absent ko. Basa ka, LS o. ni Basa Papa ka, Belly. o. Bakit? Kailan nag-LS si ano? Ano yan, sis Upjoy? Hala, guys, naririnig nyo ba ang host at ang mga co-host? Hindi ko kasi marinig si sis Upjoy. Baba mo bahay mo dito, Maika. Puntahan kita. Tawang-tawa to si ano. Nakamute pala siguro to si ano. Okay. Ano Uy, na asa ka-mute? na- Go sa hat. Diyos mío, Marimarte. Piasos? Sige, Sir Billy. Yan Salamat. ang bahay ko, ano, Kuya Bailey, yan yung bahay ko. May ka-Angelio vlog. Ikaw lang ba? Oh. Ate Maika, iwan ko sa iyo yung LS ko. Ikaw lang mag... Hala, paano ko papatayin to? Kamunta ka dihaon niya. Wala ka ng boses. Gay pa thumbs up sa premieres ko. Hala, sis Upjoy, hindi talaga kita naririnig, sis Upjoy. Ala, Wala kang boses. sis, hindi niya daw ako Ano marinig. sabi sis, mo, oh. te? Ang lakas ng boses niya kaya, te. Ika magsalita ka nga. Pasaway tong alaga ko. Pupunta sa ilalim. Hindi mo rin ako naririnig? Naloka, magko-comment sana ako. Doon sa ano, akala ko nandun ako sa live mo, nandito pa pala ako sa unboxing ni Kuya Billy. Uy, Ate Maika. Dinig po, o diba? Legit din itong mga bigay ko sa'yo dahil may verification ito, ha? Ayan. Di mo kami naririnig. Oo. Wala kang boses, te. Hala, may boses kaya ako. Hi, Jard. Di mo kami naririnig. Hello, Jard. Oo, dinig naman kayong tatlo kayo. Hala. Ako, hindi ko sila naririnig. Ay, Alright. sa'yo na yung may problema, hindi sa amin. I need help. Bababa kami sa ilalim. Hindi ko alam kung aabot pa yung net ko doon. Sige, I'll try. Dadalhin ko to. Ay, Diyos mo, Marimar, itong mga alaga ko kasi. Gusto namang bumaba. Dadalhin ko na lang yung kape ko. Tama na, hindi na ako kakain. Ala, baka may problema sa ano ko. Sa net ko. Bakit hindi ko kayo marinig? Sorry guys Bungol ka host. Akong main guys kay na over po sa lablab. Grabe naman to ito si Kuya Raymond. Oh, bungol talaga ako Hala, I'm sure malamig sa ilalim. Ganda mong bingi. Dili pa makalaag ang akong main guys kay nag-over pa sa lab. Sensya na. Okay ra, oy. Bisaya mo. Si Anis, Kuya Billy, oy. Ate Maika. Bisaya. Bisaya man. Kuya Bill, naano ko na sa'yo yung isa. Si sobrahan Kuya Bill. Naano ko na sa'yo yung isa. Ito pa isa. Mga co-host at co-host. Yala. Pero ang alam ko kasi dikit na to sa kanya yung isa. O, sige. Ayan, o, Jals, o. Dikita na kita, Jals.
Ay, ano, tamsa ka na kita. O di ba, dikit na sa'yo yung isa kong account. Sino? Kuya Bel, dikit na rin sa'yo yung isa kong account. Dinikit ko lang sa'yo yung isa ko pang kumag na account. Nakamute pala ako. So, ayan guys, bababa na ako dito ng bahay. Dala-dala yung kape. Ano to, Jans Bukidnon? Dalawa yung ano mo? Yung account mo? O di ba nag-lag si Ate Noemi? Ayan. Rinig nyo ako guys. Yeah. Ay, rinig na rinig. Malinaw na malinaw. Uy, Ate Maika, Madam Upjoy, pahingi ayuda dyan from Jals Bukidnon Vlog. Ayan. Hahawag mo kasi sobrahan Kuya Bill. Ayan, nagpapapo ng bahay si Mami Jals Bukidnon Vlog. Ayan guys, maglablaban lang po kayo dyan. Madam, nabigyan na Jud kita. night Madam. boat, wala jud skip. Oy. Belly Zinabi, salamat po sa hindi pag-skip ng harang ni host. Harang na pud, aho from Belly Zinabi. Salamat Daddy Belly sa iyong parang-harang dyan. O, kailangan dito lang ako guys kasi abot dito ang net ko. Ang alaga ko kasi pasaway. Nagbaba kami sa kape tayo guys. Magkakape nga din ako, Ate Noemi. Naiinggit ako sa'yo. Shout out sa lahat from Micah Angelio Vlog Ninja. Uy guys, ano nangyari? Hindi ko marinig yung mga co-host ko guys. Bungol kasi. Isa kang magandang bingi. Pasaway itong alaga. Ayan. Ayan, mega love shout out to you sis Mangyan Pasaway. Thank you so much. Ayan. Guys, maglablaban lang kayo dyan, guys. Kasi yung host. Nagduka ko, oy. Oy, Madam, Jals Bukidnon, nadikita na, ano na ako, nagtamsak na ako. Account ko, Madam Upjoy. Ano to? Dalawa account ko. O, kaya nga pala eh. Kasi yung ginagamit mo isa, Jals Bukidnon, di ba? Ay, ano, tama ba yun, Jals Bukidnon? Guys, padalaw yung bahay ko kasi hindi pa nakaano. Mag-iwan lang kayo ng tamang bakas. Akit? Ako, Mashallah. ako din, guys. Maawa kayo, guys. Ay, ayan I-search na. nyo lang. Narinig ko na kayo. Oh my I-search. God. I-search nyo na lang, guys. Huwag mo nang ano. Huwag O, di ba nalaglag sa sis Upjoy? Dito kami sa baba, sis. Dito lang ako para ano, para... Yaw. Nagsige yaw, nahulog. Batian mo na? Kabati ka na. Nabatian mo na. Oo, kain na. Wala. Ako kabati sa inyo. Gwapa nga bungol ka, gid, sis. Grabe. Ayan, Jard, kamusta ka dyan? Nasa trabaho pa yan si Jard eh. Hagdan daw Nung ako. time talaga to, sis, mga alaga ko. Hagdan, kaya pala hindi, ayan, hagdan. Kaya pala pa hindi ako kanina nag-ano, parang wala akong mood talaga mag-LS kasi itong mga alaga ko. Saglit lang, Ate Maika. Hello? Ayaw na magbigay ng Yati, hagdan. ayaw sa mo, sige, hulag, balay. Tas lolo, aw. Maayo na lang Isa kang wala ako magandang nag-ano. bingi. Hahaha, grabe itong si Tupac Vlog official ah. Natawa nga ako yan sis Upjoy kay Ate Maika eh. Sabi niya sa akin, bakit ganun? Eh, yung pina-member daw niya sa akin is, ano nga yun? Basta pangatlo, yung pangatlo talaga, pina-member niya sa akin. Ngayon sabi niya, bakit daw yung kulay niya is ano pa rin, kulay green, ganito, yung member pa. Sabi ko, paano kasi, ikaw kasi di ba nagdilaw ka na? Na-renew ba ako sa imo? Wala pa akong ka-renew Wala ka ka-renew? Ay, Ito naka-yellow man. Ayo, wala. Ano nangyari sa'yo, te? Nalaglag ka, te? anak ng putakting. Sa dami ng 3 cellphone ang hawak ko, yung ini-XX ko pala, yung pala yung nakakunik dito sa taas, kaya nahulog ako. O, diba? Sabi ko, wala. Naka-renew gali ako. Sabi ko,
Orange ang kulay Sabi ko, ko. hala, nahulog ako. Orange akong kulay. Oo nga, nainggit tuloy ako. Ba't sa akin, ang mahal-mahal, tapos green lang yung binigay na kulay sa akin. Sa'yo kasi te, talagang parang ano siya, naglakang siya ba? Dumiretso sa Hindi. agad sa tag Wag 15. ka magpaliwanag. Wag ka talaga magpaliwanag. Sa barangay ka magpaliwanag. Ano to? Baka may tulbuhan na magaganap dito ah. Kung alin pa, alam mo yung feeling na, kung alin pa yung pinakamahal doon sa, ano niya, sa member niya, yun yung kinuha ko kasi gusto ko kakaiba ako. Hala! Sabi ko, bakit yung kulay ko ganun hindi pa siya rin? nagkakaiba. Basta ikaw yata yung love doon naka-yellow eh. Hindi ka pa nag-ano? Siya nga yun nakadilaw kasi Oo, nag-renew na yun, siya. oo. Naka-renew Eh, pala bakit ako, wala nag-automatic pala. Bakit wala ka ngayon sis? Hoy, batang tulog ng tulog. Gumising ka dyan. Ganon Yung yan. alaga ko. Kahit ano pa kamahal yung ano mo, magpa-members ka, mag-start ka talaga sa green. Tapos Oo. saka ka sa green talaga mag-start. Kahit ano pa kamahal. Nakakainis. Parang buhay lang yan ah. Ay, alam na din. Maika, hihihi, maganda ka rin kaso hihi. Alam mo na din. Pa-members din kayo sa Ah, akin. Ay, ganon. Tirahin mo nga yan, Kuya Raymond Pulikit. Pag ako naninira, kakaiba ko tumira. Huwag kayong ano hello. dyan. Ate Maika, ginamit ko na. Ay, nagbago na pala isip ko tayo. Balik mo pala sa akin yun. Ay, grabe siya. Si Raymond, wag mo na ako tirahin ha. Si Raymond na, mabait naman ako. Charot. Joke lang, ha. Ganda, ha. Mabait Ayan, pagtulog. Mami Jazz, thank you so much ha. Sir Raymond, patamsak sa Ay, premiere ko. talaga, Ayan, kanina may ako, wow. Sana all, may pa-premiere na rin ka, Mami you. Jazz. Guys, tamsakan nyo naman ang premiere ni Mami Jazz. Ate Maika. Si Ayoko. Jard, hayaan nyo lang yan si kapatid Jard kasi busy yan sa work. Talagang Inaaway ako ni ano dyan sa Thank you so baba. much sa'yo, Jard, ha. Sino yung Hoy, sino yung tatamsakan ko? Si Jard? Ito, oo, si Mami Jals Pukitno. Si Jard Si ba? Jard. Kala ko si Jard. Oo. Hello, baby love ko bata. Ang batang pasaway. No, Palay Jals, tulog, ganda maghapon. from Raymond Pulikit. Guys, magkape tayo. Ikaw na. Hala, ano nangyari dyan kay Jard? Bakit hindi naman niya nag-imik-imik? Jard, may bibig ka pa? Pag ingon daw, huwag ka na ikuan ha. Kay pahulmunta ka. At basi natulog pa rin si Charles. Oy. Tapos mamaya binuksan niya yung mic niya, no? Mamaya binuksan niya yung mic niya, tapos sabay hilik. Tudang. Tingnan niyo yung labas ng bahay ko. Ay, ng ano ko. Trabaho ko. Di ba ang ganda ng labas ng bahay ko? Ayan. Yung cellphone ko Iwas nagluloko. Hayaan mo na yung cellphone mong magloko, wag lang yung jowa mong magloko sa'yo. Na, patay siya pag nagloko siya. Patay siya, magloko siya. Nako. Alam nyo, hindi ako nakapagbasa ng mga comment kasi hindi ko nakikita yung comment. Unless na lang pupunta ako doon sa, sa comment mismo. Tamad ako magbasa ng comment pag naka-StreamYard. Shout Nagloko out ako. sa lahat. O, di ba naglalag si Ate Ay. Noemi? Oo. Kasi sa baba man siya. May ano ba? Bumaba May siya. Maya, humingi sa akin ng congratulatory video. Hindi ako marunong gumawa. O, di ba? Nakakainis. Sabi ko na nga ba, mahuhulog siya eh. Laglag. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Don't tamsak daw, Jaws. Palakpak naman. Kanta ka na dyan, gwapa, uy. Uy.
Na, ano nangyari sa inyo? Diyos Maria Josep. Ano to? Akin na to? Wala na. Nasilaglagan na silang lahat. Ang birang, bakit kayo? Oy, mega love shoutout dyan sa 6 million viewers niya. May kakilan ka mahulong ngayon. Tupag lang. Abay nga buhay to. Ayan. Ano nangyari sa inyo? Akin na to. O, Charles, saan ka na? Diyos ko, pakita ka rin dyan. Nahulog na naman ako. Hoy, umakyat kayo. Diyos Maria. Ayun, hulog din. Hehehe, sabi ni Raymond. Raymond, congrats sa LS mo po. Joy Vlog Server. Ay, salamat. Akin na to. Sana madagdagan yung revenue ko, no? Ang sakit, walang sumalo. Ang cute. Sakit daw. Saluin nyo naman. Hindi ka naman kasi nagsabi na mahuhulog ka. Kaya kung nagsabi ka, may sasalo sana sa'yo. Hindi ka nagsabi eh. Tingnan mo, wala eh. Hindi sila nakabantay. Ay, mega love shoutout dyan sa 7 million viewers ni host. Salamat sa inyong lahat na nandyan. Ayan, may isa akong kasama dito pero ewan, asa na siya? Ayan, Tupac Vlog Official, kaya pala nahuhulog ako, pinagdadasal ng isa dyan. Kayo talaga. Sana may ari ng bahay na to, Diyos Maria Josep. Akyat kayo dito, akyat. Ayan, sabi ni Raymond, sabi sinalo kita, sadyang nadulas lang talaga ako sa bigat mo. Mangyang pasaway. Ayan, Mangyang pasaway. Salamat dyan sa iyo ha, sa pa-BG mo dyan kay host. Ayan, Selena Park. Ayan, Selena Park. Salamat dyan sa iyo. Kapag stay mo sa bahay ni host. Salamat sa inyong lahat dyan. Mega love shoutout po. Ako muna ngayon. Ako ang may-ari nito. Bihira, oo. Ayan, Tupac Vlogs Official. Wow, ha? Ako pa mabigat? Ikaw pa daw mabigat, sabi niya. Hala, ano nangyari dito? Huy, balik na kayo dito. Magsibalikan kayo. Ay na lang. Uy, mag-isa na lang ako dito. Raymond, bulikin. Ay, ako pala mabigat din, hehe, pero di nahulog. Ito pag vlog, nasaan na yun? Di na ako makaakyat. Ewan ko ba doon? Asa na yun? Uy, akyat kayo, malulubat ako. Oo. Naikot na rin. Mahuhulog ka din at pag nahulog ka, di kita sasaluin. Raymond, dalawa naman kayo po, co-host. Dalawa. Asa? Natulog ata itong kasama ko eh. Si George. Tulog ata. Ayan, Mangyan Pasaway. Ayan, salamat dyan sa iyo, Mangyan Pasaway. Mukha pa more. Ayan, mega shout out dyan sa 7 million viewers ni host. Salamat sa inyong lahat.
Mag-host ako ngayon, tapos mamayang gabi mag-ano din ako. Mag-LS din ako. Wala na akong boses. Raymond, pag nahulog ako, sisiguraduhin ko, iilag ako sa'yo, iba nakaabang na hawak mo eh. Matulis na kawayan eh. Ayan, si Tupac Vlogs, tulog yan, kasama mo. Tulog nga siya. Ay, gwapong George Vlog, asan ka na? Udasa ka dito mamaya, wala na akong busis ito. Ayan, seryoso sabi, baka madali ako sa iyo sa ihawan, ha ha ha. Pag nag-LS ka, siya din host. Anong siya din host? Saglit lang yan, tapos magpapaalam na, sabi niya, matulog na ako sisa, katulugon ako, siya. Kasi ang LS ko, nagsa-start ako 9:30. 9:30 ako nag-start, tapos matatapos ako ng 12:00. Ganun. Uy, George! Gising pa pa. Gulat ko doon sa music, ah. Nagulat ako doon, ah. Litson, labas mo sa akin. Ayan, sabi ni Haha, mismo. Mismo talaga, kawayan na yun eh. Ayan, hello sa inyong lahat dyan. Pag-unsa naman tao ko diri, oy. Kay inusara na lang mang food ko. Anong ginagawa nitong kasama ko dito, eh? Hindi na imik. Uy. Pag dira, oy, pag istorya pod. Dupak Vlog official, may nakahanda ng uling dito, gusto mo? Ano yan, litsunan? Nasa litsunan ka? Ay. Delikado yan, Sir Raymond. May uling na pala eh. Ingat-ingat na lang sa uling. Baka nagbabaga na. Ayaw ko nga, gusto ko, konti yung malaking oven. sa malaking oven daw. Ko nga, gusto ko susi. Konti yung, malaking oven, ha ha ha. Ano to? Taba? Meron, doon? Saan yun? Tupac Vlogs Official, meron din dito ginagamit pang lusaw ng taba. Sis, nawala ako. Ayan, Raymond, ayan. Di kasya yung uling na yan. Tupac Vlogs sa pati buto lusaw. Iniwan nyo talaga ako. Ayan, si Raymond na sis, na kasi yung net. Mag-aano na lang ako sis, mag-i-end na ako sis, kasi di na kaya. Yung mga alaga ko kasi kailangan ko sundan. Uy, ano po? Wala sis? Ka pa 2 hours. Wala ka pa 2 hours. Okay lang, sayang. Bagay. Okay lang. Kasi mamaya maano na talaga yung net ko. So, Jard, thank you so much sa iyo, kapatid Jard. Kailangan ko nang mag-end. Sensya na po, tumambay lang ako. Okay lang. Yan, Jard Vlog. Okay lang. Nasa duty po, nasa work. Oo. Salamat, Jard. Sis Upjoy, thank you so much sa mga co-host ko, guys. Sige. Sige, thank you, Sis Upjoy, ha. Salamat, Sis Upjoy. Guys, thank you so much po sa lahat, guys. Pasensya na po kayo kasi mahina yung net ko, guys. Ayan, thank you so much, Sis Upjoy, sa aking co-host, si Ate Maika, si Tupac Vlog Official. Thank you.
Ayan guys, ayan, thank you so much. Kaya nahulog ako. Di na kaya net mo, sige host. Oo, pasensya na kayo talaga guys, hindi na kaya ng net ko dito. Bye, thank you so much.